Ano ba ang ating pag-uusapan ngayong gabing ito? Si Rodel, tamang-tama ang topic natin for tonight dahil pagkatapos ng mga trainings, tiyak na nakakaramdam ng sakit ng kasukasuan ang ating mga kasambahay. Correct. Pero may kinalaman pala sa muscles and joint pain ang pag-uusapan natin today. Yes, tama Rodel. Joint pain, pero ibang klase ito ng joint pain. Ang pag-uusapan natin ay degenerative joint disease o osteoarthritis o sakit na kasabay kapag ang isang tao ay nagkakaedad na. Naku, tiyak na wala pa ako niyan, Doc. I'm sure. Wala pa akong joint pain. Pero I'm sure sa ating marami sa ating mga kasambahay ay makaka-relate sa ating pag-uusapan ngayong gabing ito. Kaya mga kasambahay, narito na po ang Doctors on TV. Today on Doctors on TV, matuto ng mga safety measures about pets upang mapanatiling ligtas ang mga chikiting kapag nakikipaglaro sa mga alagang hayop sa Baby Talk. Gusto niyo bang malaman ang mga natural na pamamaraan upang manatiling soft at moisturize ang inyong balat? Alamin sa Naturally Yours. Alamin ang mga diagnostic tools para sa breast diseases from the women's health expert. Maging aware sa mga unang palatandaan ng degenerative disease na tinatawag na osteoarthritis at ang mga available treatment options at tamang pain management nito. Kasama ng mga expert, Doctors on TV. At yan po mga kasambahay ang topic natin this morning, arthritis. Napaka-relevant sa audience natin, ang arthritis talaga. No? Of course, to help us understand arthritis better, we've invited guests from the Arthritis Center of the De Los Santos Medical Center. Doktora, hello. Magandang araw, Dr. JM, Dr. Lady. Good morning. Let's sit down. So our first guest is Dr. Mari Calazo. She is a rheumatologist from the De Los Santos Medical Center Arthritis Center. She's also a diplomate of the Philippine Rheumatology Association. Hello, magandang araw, Dr. JM, Dr. Lady. Thank you for joining us. And our other guest is Dr. Jose Fernandez Siquia. He is a specialist in arthroscopy and joint replacement surgery. He is the head of the Arthritis Center of De Los Santos Medical Center, and he's also the president of the Advanced Orthopedic for Joint Replacement Surgery. Magandang araw, Doc. Hello. Magandang araw. What do you do? Ano ba ang rheumatology? A lot of people don't know what rheumatology is kasi. Yes, commonly, that's the most common asked question to us, no, rheumatologists. Well, rheumatologists are primarily internists also, katulad mo, Dr. JM, no? But we're internists who specialize in arthritis and other rheumatic diseases and also yung mga autoimmune diseases. Alright. So together with the orthopedic surgeons, we also see patients who complain of joint symptoms such as joint pain or joint swelling. So But unlike orthopedic surgeons, we deal with the non-operative or non-surgical treatment and management of arthritis patients. and si Doctor is an orthopedic surgeon. Yes, orthopedic. Alam ng mga pasyente yan kung ano ang orthopedic surgeon. But ano, Doc, ang arthroscopy? Well, arthroscopy is yung sinisilip yung loob ng joint. Di ba? Kung sa may laparoscopy for general surgery, sa arthroscopy, sinisilip namin yung joints using a small device. Yes. And also you're specializing in joint replacement surgery. Joint replacement surgery. Common na ba ang joint replacement surgery procedures here in the Philippines? Actually, yes. Surprisingly,
ever since na operan si former President Joseph Estrada because of arthritis, mula noon, a lot of people have been asking about joint replacement and how it can help them. And Doc Lady, this is sure to be a very interesting episode. We have a medical and a surgical specialist to help us understand arthritis better. We shall continue our discussion in a while. Wag muna kayong aalis. Magbabalik po ang Doctors on TV. Ito pa rin po ang Doctors on TV and we are still talking about osteoarthritis. But before that, mga kasambahay, panoorin po muna natin ang health update. Ipinahayag ng World Health Organization na lumobo na sa 422 million ang may sakit na diabetes sa buong mundo. Ayon sa Director ng Non-Communicable Disease ng WHO, tumaas ng halos 4 na beses ang may diabetes simula pa noong 1980. Ito umano ay bunsod ng pagtaas ng kaso ng mga taong obese. Sa pag-aaral ng WHO, tumaas ang kaso ng sakit sa mga low at middle income countries kabilang na ang China, India, Indonesia, Pakistan at Mexico. Nananatili namang mababa ang kaso ng diabetes sa Northwestern Europe kabilang na ang Switzerland, Austria, Denmark, Belgium at the Netherlands. Bunsod nito na nawagan ng World Body na agarang resolbahin ang unhealthy diet at lifestyle sa buong mundo. Ang pag-aaral ay inilabas kaugnay ng paggunita ng World Health Day. Isang buwang malawakang oplang timbang ang isinasagawa ngayon ng Department of Social Welfare and Development sa Bulacan. Layunin nitong tutukan ang kalusugan ng mga bagong panganak na sanggol, mga batang may edad 1 hanggang 6 na taon, mga batang malnourished, obese o overweight at bansot o kulang sa tangkad. Sa Barangay Paliwas at Pag-asa sa Ubando, mahigit 100 ang tinimbang ng DSWD at 20 sa mga ito ay malnourished habang 3 naman ang overweight. Ayon kay DSWD Community Affairs Officer Merlin Imaun, mahalagang sundin ng mga magulang ang nutritional guide at pakainin ng masusustansyang pagkain ng kanilang mga anak gaya ng isda at gulay. Huwag rin silang hayaang kumain palagi ng fast food o mga junk food na nakasasama sa kalusugan. Dapat nababantayan yung mga timbang ng mga bata para naiiwas sila sa sakit. Hindi nagiging stunted yung bata, hindi nagiging overweight. Lalo na usong-usong ngayon yung mga fast foods, di ba? So usually yung mga bata mahilig kumain doon. Kaya isang reason yun kung bakit sila nagiging overweight. Malaking tulong naman sa barangay community at sa mga magulang ang ganitong kaalaman upang masubaybayan ang kalusugan ng kabataan. At yan po ang latest sa larangan ng medisina. Bago natin ipagpatuloy ang discussion natin on osteoarthritis, alamin muna natin ang mga latest sa mga pamamaraan sa latest breast diagnostic tools para maiwasan ang breast diseases mula naman sa women's health expert. Magandang araw mga kasambahay, this is Dr. Steph Supan for Women's Health. Ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito ay tungkol sa mga breast diseases. Ang isang babae simula 20 years old ay dapat nagsisimula ng gumawa ng self-breast examination. Ang self-breast examination ay ginagawa tuwing pagkatapos ng kanyang menses. Ang pagkapa nito ay ginagawa habang nakahiga or habang nakatayo at nakataas ang kamay. Ito ay dapat ginagawa buwan-buwan para ma-check kung ang isang babae ay nagde-develop ng mga breast masses o breast lumps. Mula 40 years old ay dapat namang ginagawa na ang routine breast exam na mammogram. Nandito tayo ngayon sa St. Luke's Medical Center Breast Center na isang one-stop shop para magawa lahat ng mga tests para sa breast. Mayroon ditong mammogram, breast ultrasound at marami pang mga ibang tests kung saan maaari nating ma-diagnose mabuti kung ang isang babae ay may problema sa kanyang breasts. Maliban sa mammogram,
May mga iba pang tests na maaring gawin para makatulong sa mga doktor na ma-diagnose kung may problema sa breast ang isang pasyente. Kasama natin ngayon si Dr. Minda Zara Perez para ipaliwanag kung ano ang procedure na ito. So, makikita natin dito ngayon, itong machine na ito. Tama. So, ang tawag dito is breast tomosynthesis. Bukod sa mammography, ito ang isa talaga sa pinakabago at mas maganda na paraan para ma-examine mabuti ang breast ng isang pasyente. Kasi dito, nakikita natin nakaposisyon ang isang pasyente. So, pag-scan itong machine na ito, maraming cut or section ng breast ang makukuha, no? And then yung image na yon babasahin ng ating radiologist. So, hindi lang isa, kundi maraming parte ng breast ang mai-examine. Okay, so ang position niya is parang mammogram. Katulad pa rin ng yung standard na digital mammography. So, kaliwat kanan, kailangan ma-image dito sa machine. And then, yung tinatawag natin na dalawang views, palapad, at saka isang patagilid. So, bawat breast. Instead of parang isang picture lang na kukuhain sa breast, itong machine na ito, maraming picture ang kinukuha niya para siyang CT scan sa breast. Mas maraming information na pwedeng makuha. Yeah. Sakto. Yun talaga yung machine na ito. Kahalintulad siya ng CT scan na ginagamit sa iba pang parte ng katawan. But ito, napaka-specific niya for the breast. So, breast tomosynthesis. Ang isa pang procedure para ma-check kung may problema sa breast ng isang babae ay ang breast ultrasound. Ipapakita natin ngayon kung para saan at kung paano ginagawa ang breast ultrasound. Dr. Perez, pwede mo bang i-explain sa amin kung ano-ano yung mga indications, no, para magpagawa ng breast ultrasound? So, sabi mo nga natin, so nandito nga sa breast center ng St. Luke's Medical Center, ang katulad nitong machine na breast ultrasound, pero hindi lang ito pangkaraniwang ultrasound. 3D breast ultrasound ang ginagawa nito. So, kung ang isang pasyente na na-examine ng isang doktor ay may problema, so may bukol or kung ano man na hindi normal, pupunta siya dito sa breast center para magpagawa ng breast ultrasound. So, makikita natin dito ang pasyente nakahiga, and then itong parte ng machine na ito ang inilalapat, no, sa breast, yan, katulad nito. And then, makukuha na yung image ng buong breast dahil tuloy-tuloy na nag-i-scan na yung machine. So, kita na kaagad yung buong breast paglapat nitong parte ng machine na ito. And then, pagkatapos na na-capture na yung image, so, yun na yung babasahin ng ating breast radiologist. Okay, so number one, iba siya dun sa ordinaryong breast ultrasound, no? Oo. Hindi siya manual na dinidiinan pa isa-isa yung breast. Pangalawa, mas maganda ang image, I suppose, ng 3D kesa dun sa ordinary na 2-dimensional. At ang isa pa, maiiwasan na may makaligtaang parte ng breast. Kasi nga, paglapat nitong parte na ito, ini-scan na niya yung buong breast. Okay? So, captured niya yung buong breast ng isang pasyente. Mas useful, no? At saka mas beneficial pala para sa pasyente itong 3D breast ultrasound. Ayan mga kasambahay, marami kaming naibahagi sa inyo ngayon tungkol sa pag-examine ng ating breasts. Marami pa kaming i-share sa inyo sa susunod na linggo tungkol sa mga breast diseases. Kaya't hanggang sa susunod na linggo, this is Dr. Steph Supan for Women's Health. At nagbabalik mga kasambahay ang Doctors on TV. And we're still here at the very beautiful, very modern De Los Santos Medical Center in Quezon City. Still joining us, rheumatologist Dr. Lazo and orthopedic surgeon Dr. Sikia. Also joining us, Mr. Jimmy Custorio, who's been having problems with his knee. Mr. Custorio, tama ba? Masakit po yung tuhod? Kailan po nag-umpisa yung problema ho? Siguro mahigit ng mga 5 years na siguro. 5 years. And Doctor,
how do we assess yung mga pasyente namin na ganyan ang reklamo? Magandang araw, Dr. JM, no? Kadalasan, ang mga pasyente na suffering from osteoarthritis ay katulad ni Sir Jimmy. Usually, mga elderly o usually mga 60 years old and above, meron ng signs of osteoarthritis somewhere in their joints. So, sa simula, tatanungin namin kung gaano na ba katagal sumasakit ang tuhod niya. Tuhod, sir, no, ang pinakamasakit sa inyo. Kailan na ho ba? Sa kanan po yung mas masakit. Kailan pa ho nagsimula yun, sir? Siguro mga mahigit na pong 5 years. 5 years. And then, we usually ask the patient what are the aggravating factors, or what are the activities that can aggravate the symptom. So, ano po yung mga ginagawa nyo tuwing sumasakit po siya? Paano po siya, ano nag-aggravate o nagpapalala doon sa sakit? Pagka po naglalakad po ako, siyempre mas sumasakit siya pagka umakit ako sa hagdanan. Halimbawa sa LRT, napakataas po ng hagdanan doon. Pagka umakit po ako doon, sumasakit po yung kanan. Doon sumasakit, okay. Pero common ba ang arthritis sa Philippines? Marami ba sa atin mga kababayan nagkakaroon ng ganitong sakit? Well, ang arthritis it's the most common type of arthritis worldwide, no? Not only in the Philippines. Usually, they said that 60 years old and above na mga patients, 50% na sa kanila ang may osteoarthritis. And yung mga pasyenteng 80 years old and above, almost 100% would have some form of osteoarthritis. Sa atin, sa Pilipinas, because we're relatively, no, mas maliit ang ating BMI compared to the Western countries, medyo mas maliit ang incidence. Although sa ngayon, medyo tumataas na ang obesity sa ating bansa, so lumalaki na rin ang incidence ng arthritis or osteoarthritis sa Pilipinas. Oh, okay. So obesity and overweight can result in arthritis. Yes. Isang factor yan. It's a risk factor, important risk factor for osteoarthritis. So, and Doc, ano ba yung mga usually affected na joints? Tuhod lang ba ang tinatamaan ng osteoarthritis or may iba pa? Kadalasan ang naapektuhan, lahat ng joints ay pwedeng maapektuhan. However, since yung hips at saka yung knees and minsan yung ankle joints, sila yung mga ginagamit pag naglalakad, sila yung talagang masakit pag na-atake ng arthritis. Ano po ba ang nangyayari sa joint kapag nagkaka-osteoarthritis? Pwede niyo pong i-demo. Ito ay isang joint na napalitan na, no? But kadalasan sa normal joint, no? Pag may arthritis, nasisira yung tinatawag na cartilage. Sa isang joint, yung dulo ng buto, may parang pearly white na substance, no? Cartilage ang tawag doon. Pag nasira siya, yun ang arthritis. And this is an inevitable part of aging. Talagang lahat tayo pag tumanda, magkakaroon ng arthritis. Yes. So there are many risk factors for osteoarthritis, not only what we mentioned earlier, yung pagiging mataba or mabigat, no? First risk factor is aging. So lahat tayo, magkakaroon tayo ng some form of osteoarthritis when we age. The next one is heredity. So genetics also play a part in the formation of osteoarthritis, in early osteoarthritis most especially, no? Then what we mentioned earlier, yung obesity. And then, if you've had any form of trauma or injury to the knee or any weight-bearing joint, that would also contribute to osteoarthritis. And lastly, any form of joint deformity such as yung mga piki or sakang, kapag ganun na ang forma ng iyong tuhod, mas malala ang magiging osteoarthritis na kaso mo. So, yun. Okay. And the manifestations, generally, masakit lang ang tuhod. Namamaga din ba ang tuhod minsan? Or yung mga joints? Usually, kapag sa simula, in the early parts of osteoarthritis, it would just manifest as pain. Masakit lang siya. Sometimes, the patients would also complain of stiffness, lalo na sa umaga, pag tatayo, parang mahirap gumalaw, no? Pati yung mga kamay, nagkakaroon ng stiffness. But if the osteoarthritis or the arthritis is worse enough, is bad enough, minsan nagkakaroon din ng pamamaga sa tuhod. Sir Jimmy, kayo po ba, naalala niyo po ba, ano yung mga unang naramdaman po ninyo 5 years ago sa tuhod? Hindi ko po dati. Nung nag-uumpisa pa yung sakit ninyo, nung nag-umpisa yung sumakit yan, ano-ano yung mga naramdaman ninyo? Yun nga po, pag kayong medyo tumatakbo, ganyan, sumasakit siya. Talagang may pain, naramdaman ko. Sinubukan ko po na maglagay ng yung pampahid. Nawawala rin, pero
madali rin bumalik yung sakit. Ganun po. Lalo pagka hindi mo ako tumitigil ng paglalakad, natural talaga na sumasakit po siya. Pero ito po yung kanan ang talaga pong mas masakit. Yung kaliwa ko po, hindi pa masyado. So, lumalala po ba siya mula nung 5 years ago? Opo. Mas masakit na ngayon kaysa dati. So this is a progressive disease also. Yes, it is. Over time, as the cartilage is removed, thins out, pwedeng mas masakit. Yes, that is correct. And what's the worst thing that can happen? Well, it depends, no? Progressive disease siya. And at times, kung talagang malala, minsan mahirap na talagang maglakad. Okay. So wheelchair na lang minsan. Okay. We have a lot of patients who we tell them that you have to exercise kasi may diabetes ka, overweight ka, and ayaw na mag-exercise kasi ang masakit ang tuhod nila eh. How do we address this problem sa mga patients na yan? Well, there are a lot of forms of exercise, no? For arthritis patients, we usually recommend yung swimming or biking, those types of exercise that are low impact, hindi masyado ang puwersa sa tuhod. Kasi tulad ng mga marathon running or jogging or even treadmill, yun ay mga high impact exercises, okay? So for arthritis patients, we usually recommend low impact and exercises to build up the quadriceps muscles o yung mga muscles sa hita tulad ng biking and swimming. Ayun. Ayun po mga kasambahay. Hindi, ibig sabihin, pag may arthritis ka, hindi na kailangan mag-exercise. May mga exercises naman na pwede sa inyo, katulad ng biking tsaka swimming, na magaan naman sa tuhod. Maganda talaga ang swimming. Yeah. Kasi whole body workout yan eh. Summer pa naman. Summer pa naman. Tamang-tama. Ayan mga kasambahay, umpisa pa lamang po ng ating discussion. Kaya marami pa po tayong pag-uusapan at marami pang mga helpful tips ang ibibigay sa ating mga specialist na guest doctors. Kaya huwag po kayong aalis at stay tuned. Magbabalik po ang Doctors on TV. Up next, keep your skin naturally soft, smooth, and hydrated this summer season in Naturally Yours. While learning the diagnostic procedures for the degenerative bone disorder called osteoarthritis, when Doctors on TV returns. Magandang araw mga kasambahay. Once again, welcome to Naturally Yours. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin yung problema natin kapag summer. Ano ba ito? Siyempre, nagdadry yung ating mga balat. Ano-ano ba ang pwede nating magawa para maiwasan ito? So para maiwasan ito, pagising sa umaga, uminom ka agad ng 2 basong tubig. Para naman maging masaya, pwede niyong lagyan ito ng fruits. You may infuse a 1 pitcher of water with any fruit that you want. Ang pinaka-common ay yung paggamit natin ng lemon. Pwede nating slicean din ito ng mansanas if you want. At pwede din tayong maglagay actually ng cucumber. Or pwede tayong maglagay ng mga tinatawag natin na watery fruits such as watermelon. Slice natin ito, meron na tayong infused water. Ano ba ang ikinaganda nitong infused water? Ang infused water ay nag-i-increase ng absorbability sa cells ng tubig. Number 2, i-avoid natin yung pag-inom ng mataas sa caffeine at mataas sa sugar. Yung sugar at sa caffeine parehong nakadidehydrate ng cells. Kapag naliligo naman, para maiwasan natin yung heat stroke ngayon, masyadong mainit, maligo tayo ng twice a day. Pagising sa umaga, maligo. After ligo, inom ng water. And then, sa gabi naman, bago matulog, maligo din. Sa paliligo, pagpaligo, make sure na gumamit tayo ng very, very mild na soap. Kung maaari, kung hindi kayo sigurado dun sa soap na gagamitin ninyo, wag na lang mag-soap. Tubig na lang para ma-freshen up. In the event na gusto nyong isiliin ng moisture, pwede kayo ulit pumunta sa kusina, magdala kayo ng olive oil or virgin coconut oil. Itong mga oil na ito ay napakahusay magsilin ng moisture. Even better than petroleum-based na oil or moisturizer. Ang petroleum base, maaari siyang mainit sa ating skin. Kaya pag naglagay tayo ng petroleum base, lotion halimbawa,
paglabas natin, pwede tayong mangitim at pwede rin tayong mag-dry up ang skin. But using food grade, like virgin coconut oil or yung olive oil, isang patak lamang, not really isang patak, siguro mga kasing laki nito, after ligo, habang basa pa yung ating katawan, ilagay natin ito sa palm and then mix, and then while our body is still damp, pwede nating ikalat sa ating katawan, parang lotion. Then, let pat-dry lang tayo, and then ready na tayong lumabas without feeling greasy. Again, mga kasambahay, pwedeng olive oil at pwede rin ang virgin coconut oil. And of course, nako, ito mga panahon na ito, kailangan nating kumain ng tama. Make sure na mataas tayo sa fiber, so mataas tayo sa vegetables. Mga kasambahay, please choose the green leafy vegetables. Mas matingkad ito, mas mahusay sa ating balat. By the way, mas matingkad, mas green, mas mataas din ito sa amino acids or protina. Kaya mga kasambahay, ingat-ingat tayo. Baka mauwi ang ating summer sa hindi masyadong magandang experience sa ating kalusugan. Sa susunod po na linggo, kita-kita ulit tayo. Dito lamang po yan sa Naturally Yours. See you! At nagbabalik mga kasambahay ang Doctors on TV. At ngayon, nandito naman tayo sa 3rd floor of the Medical Arts Building for the Arthritis Center ng De Los Santos Medical Center. Doc Lady, ano bang makita natin sa loob? So, makikita natin mga kasambahay dito yung mga outpatient treatment modalities and mga diagnostics na pwedeng gawin ng mga pasyenteng na-diagnose sa may arthritis. Oh, katulad ni Sir Jimmy. Yes. It will be very interesting. Pasok na tayo, Doc Lady. At mga kasambahay, nandito na po tayo sa consultation room. At si Tatay Jimmy ay na-x-ray na po. Andito po tayo ulit with our very good doctor at i-explain po niya sa atin kung anong naging resulta ng x-ray ni Tatay Jim. So good day again. So makikita natin dito ang x-ray of the right knee and of the left knee. Kung maalala natin, masakit ang kanang tuhod ni Tatay Jim. Sa left knee, makita na may space dito. No? Ang space na yun, that is cartilage. So as long as may cartilage, may space dyan. But on the other side, on the right knee, mapapansin natin na halos wala ng space dito, maliit na siya. Sa mataharang dito, may space pa. Dito on the side view, notice na nagkikiskisan na yung buto dito. No? Unlike here, dito nagkikiskisan na siya doon. So based on the x-rays only, we already know na may arthritis si Tatay Jim. Kaya po ba dahil sa nagkikiskisan na yan yung nararamdaman ni Tatay Jimmy na masakit? Yes, yan yung masakit. At saka, di ba, minsan parang very tight ang tuhod. Halos hindi niya mabuong makilos. And that is because nagkikiskisan na siya. So, here we see na joint space is very narrow. Dito nagkikiskisan siya. While here on the left side, okay pa naman siya. And that's why we know na may osteoarthritis si Tatay Jim. Okay. Kadalasan po, nabanggit niyo, Doc, na x-ray ang kauna-unahang usually na ginagawa ninyong procedure, diagnostic procedure. Bukod po dito, meron pa po ba kayong ibang ginagawang procedure sa mga pasyente? Well, actually, x-ray pwede rin sa MRI, but ang iba kasi namamahalan sa MRI. So, minsan, if we suspect that there is something else, we may do ultrasound. Pati naman sa tuhod, if we suspect na hindi lang arthritis yan, it may be something else, pwede namin yung ultrasound. And we can do it in the center. Yeah. Kasi mas affordable na rin muna ang ultrasound. Yes, mas affordable ang ultrasound. Ayan. So mga kasambahay, nabanggit ni Doc ang ultrasound. So puntahan natin si Doc JM at alamin natin kung ano nga ba yung ginagawa sa ultrasound para sa mga pasyenteng may arthritis. Maraming salamat, Dr. Lady. And now we are here at the musculoskeletal ultrasound room with Dr. Lazo as well as Nurse Rachel. Hello. Kasama din natin si patient Jimmy who has been complaining of arthritis. Doctor, it's not often that we see patients getting ultrasound for their joints. Usually sa abdomen, sa lungs, minsan. Yes. Pero recently, they've been using ultrasound sa joints. Ano bang role ng ultrasound? Ang musculoskeletal ultrasound ay isang bagong diagnostic modality para sa arthritis, no?
Usually, ginagamit namin ito para makita yung loob ng joint. And just like any ultrasound, gumagamit lang kayo ng mga probes and gel, no? So I think Sir Jimmy is being prepared for the ultrasound, Doktora. Nakahanda na si Sir. So, first, you would have to make the patient comfortable. Okay. So, have the patient lie down. Ganito lang, dapat naka-expose yung kanyang tuhod. In the case of Mr. Jimmy, yung kanang tuhod niya yung masakit. So, ito yung ating i-ultrasound ngayon, ano? So, we have the probe. And just like any ultrasound procedure, gumagamit tayo ng gel for better visualization. And then, parang ganun lang din, no? Parang yung ultrasound sa pag nagbubuntis, ganun lang din. Makikita lang dito yung mga joints. So, makikita natin yung mga layers of muscles and tendons which attach to the bone. So for Sir, no, makikita nyo yung kanyang patella ay hindi na siya smooth. So ito yon, which indicates osteoarthritis na process na kasi nagkakaroon na ng mga irregularities dun sa surface ng kanyang buto. So ito po yung kneecap, no? Yes, yung patella. Oo, okay. Makikita din natin na si Sir, kahit sa by physical examination ay wala tayong nakapang tubig, meron siyang minimal fluid doon sa kanyang taas na parte ng tuhod. Ito, yung itim na yan. So that's an advantage of musculoskeletal ultrasound. It can serve as an extension of your physical examination such that yung mga hindi mo na appreciate by palpation sa iyong pag-examine ng tuhod, makikita mo na. Sir Jimmy, may tubig ho ang inyong tuhod, no? Hindi siya talaga namamaga na lumalaki yung tuhod, pero may konti hong fluid. Yun ho yung itatarget ho nating tanggalin at maglalagay ho tayo ng steroid ho. Okay? So just to clarify, Doctor, to help Mr. Jimmy with his pain, mag-i-inject tayo ng steroids directly inside the joint. Inside the joint, yes. And we'll do it ultrasound guided. So now we'll do this aseptically. Thank you. Tissue. Lilinisin muna natin yung site. We'll spray antiseptic. So, we'll make a mark doon sa kanyang suprapatellar recess or doon sa butas na pwede nating i-reach yung kanyang fluid, no? And then we'll just clean the area with Q-Tacep. So, important kasi na sterile yung ating procedure. After cleaning it, may local anesthesia tayo na i-inject. And we'll do the ultrasound-guided injection when we're at the steroid part na, no? Okay. Sir, tusok lang po, So, it's important that the patient is comfortable. Hinga lang ng malalim, sir. Okay, tusok. Okay. Just like any anesthesia, yun lang naman na mararamdaman ni Sir, no, yung initial na tuso. Okay, hinga lang malalim, Sir. Okay. We'll do the steroid, the arthrosynthesis part and steroid injection part na ultrasound guided. So it's important that the position of the probe is a little bit farther from the point of injection, no? Kasi sterile area ito. So yun yung ultrasound natin, probe. We'll proceed with the arthrosynthesis. Okay. So, while we're injecting, tinitignan natin sa ultrasound frame kung nandun tayo sa sa site. Sir, tusok na po ako ulit. Ayun na yung tip. We can see that the tip of the needle is in the spot. We'll try to aspirate the fluid. So it's actually super konti nandun lang siya sa tip. If you can zoom in closely, nandun lang siya sa tip ng ating needle. So, but we're sure that we're inside the joint, Okay, so we still see the tip of the needle inside the fluid, no? And then we'll begin to inject the fluid. So, yun yung tubig na pumasok sa
loob ng joint. So, that's the beauty of musculoskeletal ultrasound, no? You can be sure that you injected in the right spot. Kasi dun sa black area kanina, which is the joint space, the fluid is in there, so that's the area that you're targeting. Okay? So, okay na? So how long ang benefit with injecting steroids? It varies, but for our patients, actually some patients years, no, after we've injected them with steroid, matagal na wala silang pain, okay? But on the average, mga 3 to 6 months. Maximum times that you can inject steroid in a year is about 4. 4 times, so kahit quarterly. Times, mga quarterly. Yun yung maximum, sir, no? So kung nakaramdam ho kayo ng significant na nawala po yung sakit dahil ho yun dun sa in-injection natin na gamot, hindi ho yun pwedeng monthly. Lalo na sa practice ko, Doktor, as an endocrinologist, tumataas ang blood sugars pag umiinom sila ng steroids. Yes, so that will not happen in this case kasi local lang naman. Very localized. Talagang ang effect niya sa joint lang. Sa joint hindi lang. Sa buong katawan. Yes. Any final words po sa audience natin that you want to say? Yes, para sa mga kasangbahay natin, ang osteoarthritis ang pinaka-common type ng arthritis sa buong mundo, ano? At pag nagkaroon ka nito, hindi naman ibig sabihin na wala ka nang magagawa. Marami tayong treatment options na available. Ang importante lang ay early diagnosis. Habang sa simula pa lang na unang beses na sumakit ang iyong mga joints, magpatingin na sa inyong doktor para ma-diagnose na. And marami nga tayong options na pwedeng ma-offer sa kanila, from the most conservative, which is the mga pain relievers, hanggang sa injection nga na pinakita natin ngayon, which is a relatively newer therapeutic modality for our arthritis patients. And lastly, yung pag sa mga severe cases of osteoarthritis, they can go to knee replacement surgeries to our orthopedic surgeons. No? Yan po. Maraming salamat, Dr. Halazo. Thank you, Dr. JS. If our patients have arthritis or joint pain, saan ba sila pwedeng pumunta? Yes, here at the Los Santos Medical Center, we have our arthritis center at the 3rd floor of Medical Arts Building. We are open from Mondays to Saturdays, 9 a.m. to 5 p.m. Thank you. Maraming salamat ulit, Dr. Halazo. Thank you, Dr. Mga kasambahay, we will be continuing our discussion. Huwag muna kayong aalis. Magbabalik po ang Doctors on TV. Learn the safety of having pets around toddlers in Baby Talk, and some tips and post-treatment exercises from the bone experts. All these and more when Doctors on TV returns. Magandang araw po mga mommy at daddy, mga kasangbahay. Ako po si Dr. Katrina Flor Cruz, isang pediatrician. Tuturuan ko po kayo regarding sa child safety kasama ang ating mga pets. Kapag po ang mga bata ay nakikipaglaro sa pets, dapat lagi po itong may kasama na isang nakatatanda na nagbabantay. Turuan din po natin ang mga bata na huwag pong hihilahin ang tenga o ang buntot ng pets dahil sila po ay baka biglang mangagat. Kapag po ang bata ay nakikipaglaro sa pets, paalalahanan po natin ang mga bata na mababa lamang po ang kanilang mga boses at wag po biglang sisigaw. May mga pets po kasing nagugulat din at pwede po itong makasakit sa kanila. Kapag po may dog food na katabi ang ating mga pets, ilayo po natin ito sa mga bata dahil ang dog food baka po biglang maswallow ni baby at ito po ay makachoke sa kanya. Lagi din po nating tandaan na dali ng ating mga pets regularly sa veterinarian para po updated ang kanilang anti-rabies, ganun din po ang kanilang deworming. Para naman po sa mga bata, magtanong po tayo sa pediatrician regarding sa anti-rabies vaccine. Tandaan po natin, kailangan po safe po tayo kapag kasama natin ang ating mga pets at kapag sila ay nakikipaglaro sa mga bata. Sa tuwing tayo po ay matatapos makipaglaro sa pets, maghugas po tayo ng kamay gamit ang sabon at tubig. Huwag din po natin kalimutan linisin lalo na yung mga bahagi ng katawan na nadilaan ng ating mga hayop. Ayan po mga mommy at daddy, tinuruan po namin kayo regarding sa child safety kasama ang mga pets. Muli, ako po si Dr. Katrina Flor Cruz at ito po ang Baby Talk.
nagbabalik ang Doctors on TV. So mga kasambahay, nandito kami ngayon sa De Los Santos Medical Center, Rehabilitation Medicine and Sports Center. Yes, and very advanced ang mga facilities, modern na modern. And it's more than just a gym, no? When you think of rehab center, sometimes you think gym kasi nakikita mo exercise equipment. Pero marami na yung mga treatment modalities. Yes. And that's what we will be showing you this morning. Doc Lady? Let's go! Let's go! So, Doctor, kanina, Dr. Lazo explained na sa umpisa pwedeng gamot lang, Yes, correct. pwede mag-inject ng gamot sa tuhod, pero pag malala na, kailangan na raw operahan. Yes. Ano bang surgery ang ginagawa natin, Doc? Sa tuhod, ang ginagawa namin sa joint replacement. No? And this is an example of an artificial joint on a model. No? So notice na hindi naman yung buong tuhod ang pinapalitan. We just take out the damaged parts. No? So, nasira yung cartilage, so naglalagay kami ng bakal dito. Nasira yung cartilage sa baba, so we also replace it with a artificial Both part. bones may nilalagay na bakal. Right. So ang purpose ngayon nito is para the patient smooth na naman ang motion, parang walang nangyayari sa tuhod, para back to normal life. I think na-explain na din ni Dr. Lazo, no, na ang arthritis, the treatment is mainly symptomatic. Control yung symptoms para hindi sasakit. The closest thing that we have to a cure, kung cure ang pinag-uusapan, this is the closest thing that we have to a cure. Kasi talagang pinapalitan na namin yung damaged part. However, yung treatment does not end there. After knee replacement, kailangan namin i-refer sa rehab. Otherwise, kung hindi magte-therapy ang patients namin, hindi rin magandang results. So after we replace the knee, then we refer them to rehab para maximize namin yung artificial knee. Kasi ang gusto namin sana, makalakad uli, makapaghagdanan na walang sakit. At maibalik, Doc, yung full range of motion. Yeah, full range of motion. Normal life ang happen. Is this an easy surgery, Doc? How many hours ba to? Yung recovery? The surgery itself is probably 1.5 up to 2 hours. No? Mabilis lang. But ang recovery, we send them to rehab kasi yung muscles, kailangan palakasin yung muscles. Oh. Kasi pag napalitan na yung joint, mawawala na rin yung pain. Pero yung pagkahina ng muscles, yun ang kailangan namin ibalik. And Doc, where can they find you kung gusto nila magpa-check up sa inyo? Or they can find us here at the Arthritis Center. We are open every day, well, Monday to Saturday, 9 to 5. So for any arthritis or joint problems, visit the Arthritis Center here at De Los Santos Medical Center. So Doc, thank you very much for all the valuable information Yes, that you've Doc, given thank us. you so Thank you, much Dr. for explaining it very well. I hope we were able to help our viewers. Yes, definitely. And then, I believe now we shall be visiting the rehab center. Ang ganda rin ng facilities sa Oo rehab. nga eh. So tara, Doc tignan Lady? natin. Mga kasambahay, nandito po tayo ngayon sa isa sa mga treatment rooms dito sa Rehabilitation Medicine and Sports Center dito sa De Los Santos Medical Center. And with us today, we have a very special guest, Dr. Oliver Wendell Loscano, Physical Medicine and Rehabilitation Specialist. Doc, magandang araw. Yes, ayan. Meron po tayong pasyente, si Tatay Jimmy. So, pag-uusapan natin ngayon, ano yung mga non-surgical treatment options para po sa mga pasyenteng katulad niya? Ginagawa namin dito sa Rehab Medicine Sports Center, meron kaming mga tinatawag na modalities or equipment. As you mentioned, it's a non-surgical approach or some would call it conservative management for osteoarthritis. Our therapists will show us, magkakabit po kami ng tinatawag namin na TENS or Trans Electric Nerve Stimulation na mag-a-address o magpapababa ng sakit ng ating pasyente. Ginagamit po namin yung TENS for a few minutes, 20 minutes. And at the same time, pwede rin po kaming gumamit ng tinatawag na hot packs or yung tinatawag namin na warm compress na pwedeng gawin ng pasyente sa bahay. Ang problema sa osteoarthritis ay pain. So kung mabababa natin yung pain ng pasyente, marami na siyang activities na pwedeng gawin. Ayan. Ano pong usually nararamdaman ng pasyente habang ganyan? Hindi po ba masakit ito? Okay. It's a low voltage electricity na tinatanong namin yung pasyente kung dapat hindi masakit yung nararamdaman niya. No? Sa sort of small electricity, ina-adjust namin yung frequency at yung intensity. So, para siya nagpa-pulse? Yes. So, tatanungin natin si Tatay kung ano yung level na komportable siya, no? Tatay, yung kinabit namin na electrodes,
Ano pong naramdaman natin? Para po bang may pumipintig or parang may maliliit na tumutusok dun sa may tuhod nyo? Komportable po kayo? Merong tumutusok. Tumutusok po. Parang pino. Pino, tama po yun. Hindi po masakit, no? Okay, good. Ayan, so Doc, no, meron din siyang hot pack dyan sa tuhod niya. Usually, gano'ng kainit po yan? Baka naman sobrang init. Bago po namin ilalagay yung hot packs, meron po siyang measured temperature, no? If you notice, to prevent burns, meron kaming binabalot namin siya sa tuwalya. Tinatanong din namin yung pasyente kung yung init nakakapaso na, dapat hindi yun ang mangyayari sa kanya. Yung hot packs is somehow it potentiates, no, yung effect ng TENS. It's supposed to be complementary or what we call synergistic. After, again, as I mentioned, after 20 minutes, we're going to remove it. And other options will be available for the patients like the ultrasound. Bukod po dito, ano pa po yung mga ibang treatment modalities para sa mga pasyenteng katulad niya? We can go to the what we call gym area for what we call therapeutic exercises. Sige, punta po tayo doon. Mga kasambahay, we are now at the gym area of the rehab center here at Los Santos Medical Center. Si Mr. Jimmy nag-exercise na as supervised by physical therapist Jared. Dr. Lozano, ano bang role ng exercise in patients with arthritis? Even before surgery, may benefit na, di ba? Yung mga pasyente na hindi pa po candidate na magpa-joint replacement, isa sa mga ginagawa namin, bukod dun sa pinakita natin kanina ng mga modalities, binibigyan namin sila ng exercises para naman hindi magkaroon ng stiffness o yung muscle nila, hindi magkaroon ng tinatawag namin na discus atrophy. Kasi kung masakit yan, hindi natin gagamitin, liliit yung muscle. So it's important that we strengthen the muscles around the affected joint. Yes, doctor. And sabi ni Dr. Lazo kanina, the best exercises for patients with osteoarthritis, yung mga non-weight bearing, no? Kasama na ang bicycle, pati ang swimming. Yes, this is what we call less impact activities. Okay, kasi pag yung masyadong impact, doon nagkakaproblema sa cartilage at mas masakit. Kasi yung tuhod natin is what we call weight-bearing joints. We are preparing Sir Jimmy, what we call transition exercise. After the bike, pwede namin siyang isi-shift dun sa ibang equipment para for functional training, lalo na for walking. Dok, tanong ko lang kasi patients sometimes self-medicate with medications. Some take pain relievers, but some take supplements also. And yung pinaka-ginagamit na supplement sa arthritis, glucosamine tsaka chondroitin. May benefit talaga yung glucosamine sa arthritis patient. There are some studies that would point that there will be benefits because these two chemicals that you mentioned for viscous supplementation is part and parcel of the healing process and regeneration of the cartilage. Okay, so may konting benefit naman. Okay. And I have to caution yung mga kasambahay natin, yung mga nag-self-medicate ng pain relievers, mga mefenamic acid, ibuprofen. If taken too often, nakakasira ng kidneys eh. Yes. So, minsan hindi alam ng patients kasi over-the-counter naman yung mga gamot na yan. Be very careful with the pain relievers. Dapat talaga physician-supervised yung medications na iti-take nyo, lalo na pag long-term. To add, Doc JM, no, sa amin din, we take precaution na hindi kaliwat kanan yung pag-inom ng tinatawag natin na pain reliever. Biruan nga namin, pwedeng mabawasan yung sakit sa tuhod, magkaroon naman ng sakit sa tiyan. Yun, oo. Kasi nakaka-ulcer ang mga pain relievers natin, no? O, siguro for short time lang until you see the doctor. Yes. Magpa-check up. So, Doc, ano bang final word sa audience natin? Sa mga pasyente na or taong merong osteoarthritis, marami tayong pwedeng gawin. Na-mention kanina yung non-surgical approach na pinakita namin dito sa may rehab medicine. At meron din yung tinatawag namin na surgical approach. Nandito po kami para tumulong sa mga taong may kondisyon na to. Huwag na natin hintayin na tayo ay maging quote-unquote na disabled, na nakaupo na lang tayo. Marami po tayong options. Nandito po kami sa De Los Santos Medical Center, Rehab Medicine and Sports Center to help our patients like Jimmy. Maraming salamat po. Magandang araw. So mga kasambahay, wag muna kayong aalis. Don't change the channel. Magbabalik pa po ang Doctors on TV. And that concludes our discussion for tonight. Mga kasambahay, hindi kailangan tiisin lang ang mga joint pains, especially osteoarthritis. Marami na tayong mga treatments for joint pains to help the pain and to help delay progression. Of course, we would like to invite you to visit our Facebook page, facebook.com/doctorsontv. You can
Send questions at sinasagot po namin yan. At syempre, after visiting the page, i-share nyo na rin with friends and loved ones. You may also follow us at twitter.com/DoctorsOnTV. Use the hashtag DoctorsOnTV. Ako na po may hawak ng Facebook and Twitter accounts. I will be responding to your questions myself. And if you want to watch again this episode, may replay po tayo this Sunday, 7 to 8 o'clock in the morning. For our past episodes naman po, you can visit untvweb.com. Samantala mga kasambahay, narito po ang aabangan natin sa susunod na Martes. Disabling itchiness that results to red and bumpy patches. It can be a serious skin disorder called psoriasis. Find out the latest procedures in the itchiness management and flare-up control of psoriasis with the help of Doctors on TV. This Tuesday, 7 p.m. Ayan mga kasambahay, before we really end the program, we would like to thank our partners, the Los Santos Medical Center, Rehabilitation Medicine and Sports Center, Arthritis Center, Marketing Assistant Vice President Mr. Mark Funelas, Mr. Walter Co of Creative Bakers, Walter Bread, all yummy, no tummy. Fiber C, the only real natural vitamin C, LRT Integrative Medical Healthcare Clinic at San Isidro House of Healing. At syempre, thank you sa lahat ng ating mga kasambahay na palaging sumusuporta sa ating programa. Until next week mga kasambahay, this is Dr. JM Ko. Be safe and stay healthy. Join us again in the next episode of Doctors on TV.